Connecting. Sige, sige. Sige, kwento pang istorya. Hi! Hi guys! We're going to Panguil Bridge. The pride of Ilado del Lanao del Norte, connecting Misamis Occidental. Very nice and very long. More than 3 kilometers. Yan. Ilado din na dito ang Panguil Bay Bridge. Oo. Sa Pampanga. Kay, kuhan ko na sa mga news magpuno eh. Yeah. Imagine ba yan na sa una mag-parts lang yung tarot. Hindi ba mag-parts lang sa yun? Ayag pa mo dahil ito no. Ayaw ko ba ay? Ayag pa at kamera. Nami guys, diri sa por medire sa Panguil Bay Bridge. Oh, kuyog na mo si Auntie Danila gikag Pampanga. Nag-attendance siya, attendance. Atinas, hello! Dito na nga naog yun, me. Tato sa tunga. Nala po medire sa Panguil Bay Bridge. Wa gyud ni wa gyud ni planohe nga kanhim eh. Oh yeah! Nami rin sa Arco. Ano yan? Napa mi rin sa... Okay! Shout out daw guys! Kani nga lane karon, kanina po gi-repair, kanina po sirado. Muna nga daghan kay nag-jogging ron, kana bitang giingon sa Facebook nga dili pwede joggingan, but-buto ni taga mag-post-post aron nalay content ba. Bakla kanina pod nga lane mo isarado karon. Ato miagi diri mo tong lane nga mo isarado karon diri na pod ang repair. Kani. Oh. Alam ni. Tama, kat-kat ka di ante. Lapo kay nga lane, na Panguil Bay. Occidental. Ano sa Occidental mo na ba yato siya? Tanggob City na ba yato? O tanawa, the pride of Lanao del Norte. Panitig Tanggob City. Kaya na kayo ang biya. Dito kayo ang dalan. Yan, higit mo sa Mindanao. Mag-tour para makagin mo sa Muna bagong dalan karon, bagong na human nga espalto nga lane.
talaga may balik na po dire. Pero mo uli na gyud ron. Gabi na kay nanay mga lights. Sigaan na mi og suga. Napawi na. Isiga na mig suga meaning pauli na gyud mi kay gipangita. Siga ng suga sa Panggilby Bridge. Okay, wala na picture.